This is not to get confused. This one's for you. Baby, you my everything. You all I ever wanted. We could do it real big, bigger than you ever done it. You be up on it. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Siya maglabas sa mga pagkasya pipes sa lagi tayo ay nireklamo niya kung mama kung di nakahugaw sa itong refrigerator di na siya kapatid ay A few moments later. Hi Nay! Good afternoon, silingan tayo minimal Nay nalanta siya may pangutanan Nay kung ano dira siya may ilapay ang mga hugaw sa mga hayop dira siya sa river cake as you all know na ba Nay nga dira siya mga lito ang mga bata di siya natulik kaya nga malito siya sila dira so kanang hangyo ta amin Nay nga yun ang na maglabay dira o hugaw sa river cake ever lang Nay nasa open wounds di ba madelikado lang ang lawas then makainom sila hugaw ka ayat ang river di siya din na malikayan Nay so walang ito namang concern Nay bitaw Nay one of our neighbor here bitaw Nay kaya reklamo dito kayo ng hugaw ka ayat ang river lain ka ayat ang awon na Nay hangyo lang ito dyan Nay nga kanang dili mo lang dyan ka maglabay dyan sa river for the peace lang dyan Nay nga What? nasab ko idea Nay nga para kanang malimpyo o ma-dispose dyan yung mga tarong ang waste yung mga hayop diba dila sa liyo si mga balay hinaaman ay hawan dira mag-count na nadara na and then yung katong mga hugaw na ato ipang lubong dito para diba kanang dili kaayo magkatag and then way paho and also kanang atong river malikay nga maglabay-labay na dira mga hugaw kay kanang listo na siya kay hindi nga magkatapang ang away na ito lang ang kapaho sa mga waste ng mga hayop and also sa kung anong siya sa kalinaw lang siya na ino thank you Nay yung idea siya na ino makount na lang siya dira sa video para dira na ko'y panglabay ang mga hugaw sa mga bacteria sa mga hayop salamat siya din ari mo take time siya mga sultian ko na para sa mga issue concern sa mga facility salamat Day take care sige na yun alam ko na sa dunia kay sugo pa taon dyan din tayo sa kapitsin gatan taon lamad kayo na sa pagpaminaw sa among concerns na take care na thank you. One eternity later. May galing sa doy mo putan sa sila ni maminaw sa dito sa mga concerns lagi day may gani ka ba ka mamapa juday sayo space din sa tuwa na step na daw si nanay di mo tara na lakaw na takay sugo patataon day So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Tomorrow for sure. Eventually. Rivers remain an important source of drinking water for many towns and cities. It is crucial to look after our river systems and protect them from pollution if we want them to keep flowing to our tops.